Malapit na ang weekend mga kapuso. Ngayong gabi, alamin natin ang isang pinky promise na ginagawa ng mga kabataang Pinoy. Kabilang na ang mga celebrities. Anniversary ng Comelec. Let's talk to the woman of the hour, Commissioner Rowena Guanzon. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth. Isang avenue ang Facebook group chats para mapropagate ang spam. May youth ba 34 years old sa Party List Act 25 to 30 lang? Baka dugyot. Kung nagbigay pala siya ng 2 million, tapos dinikyo ko pa rin siya, eh di tanga siya, di ba? It's stupid. Tatanggalin na ang chatting sa FB groups pero hindi ang group chatting. Nakakalito ba? Here's Bea Docyogan's report. Marami ang nagulat sa paalala ng Facebook na tatanggalin na ang chat feature sa mga Facebook groups. Pero ano nga ba talagang ibig sabihin ng Facebook sa paalalang ito? Sa post ng Facebook, simula ngayong araw ay hindi na makakapag-send ng message or makakapag-chat sa mga Facebook group. Maraming mga FB users ang nalilito sa statement ng Facebook dahil baka raw hindi na sila makapag-send sa mga group chat nila. Pero ayon sa FB, hindi kasama sa mga i-disable ang mga group chat sa mga Facebook friends via Messenger. Ang ititigil lang nila ay ang pakikipag-usap ng mga members ng isang Facebook group sa ibang members sa loob ng grupong yun. Gaya na lang ng group na ito na disabled na ang chat features. Minsan kasi di naman talaga magkakakilala ang mga nasa isang grupo, lalo na kung public group. Ang iba tuloy nai-spam o nakakatanggap ng mga messages sa mga hindi nila kakilala. Walang Kinikilingan. Isa sa mga naapektuhan ng bagong patakaran ng Facebook ay si Francis, isang researcher. Sobrang importante yung pag makikipag-chat ka sa strangers, lalo na sa trabaho namin, sa research. Sometimes kasi may mga organizations or may mga groups na may sarili silang group chat, tapos sinasama nila ako minsan doon sa mismo group chat nila. So mas nagiging efficient yung trabaho ko. Pero ayon naman kay Art Samaniego, isang social media expert, Pag spam kasi, ito yung mga unsolicited messages saka unsolicited email na natatanggap mo. Pwede magkaroon to ng masasamang o malicious links na pag kinlik mo o pag finalo mo, pwedeng ma-breach ang security mo saka privacy mo. So isang avenue ang Facebook group chats para mapropagate ang spam. dahil dito ang diskarte muna ni Francis ay Magiging alternative, siguro mas lalabas na kung hindi na ako mas magiging sa office ng maghahanap ng kailangan ko for sa kabila nito, siniguro naman ng Facebook na magkakaroon sila ng solusyon para dito. I am Bea Docyogan and I stand for truth. Our thumb mark is the usual symbol of voting power. But nowadays, young Filipinos are using a different finger, this one to encourage the next generation of voters, including personalities. MJ Jeronimo reports. Isang challenge ang unti-unting nakakagain ng attention ngayon sa social media. It involves a promise that people who post about it will fulfill daw. Unlike other promises na hindi naman daw tinupad. Wow! Hugot! Ito ang hashtag PinkyPromisePH. Ang mga nag-post, nakataas ang pinky finger with a promise na sa next elections, they will exercise their right to vote. They also tag their friends sa caption, encouraging them to be registered voters and to exercise their right to vote as well. Unti-unti na itong nakakagain ng attention sa netizens, even sa ilang celebrities, tulad ni celebrity athlete Eliza Valdez. Sabi niya, I am joining the hashtag PinkyPromisePH challenge as a pledge na as a registered voter, boto ako sa susunod na elections. Hashtag PinkyPromisePH ko din to convince the volleyball community to register. You can search for the hashtag on Facebook, Twitter, at Instagram. Karamihan sa mga nagpo-post dito ay mga kabataan at ang nagpauso rin ng challenge na ito ay isang youth group. It is a campaign na nag-encourage sa mga Pilipino, lalo sa mga kabataan, na gumawa ng kanilang personal pinky promises. The first one is to register and vote next elections. And then, to make another pinky promise, that is to love the country more. We believe in the power of social media naman, na nasa internet age na tayo, na ang daming mga internet challenges na nagba-viral or nangyayari around us. Napansin na rin ng Commission on Elections o Comelec ang hashtag PinkyPromisePH. I think it's a good initiative. I think it's a worthwhile cause for people to take up. The Comelec has also restarted the voter registration period from August 1 until September 30, 2019.
pwede na nga magparehistro kahit sa ilang malls, barangay halls at iba pang satellite registration areas. Nag-satellite registration tayo para mapadali sa mga registrants yung proseso, no? We try to bring the registration process closer to where they are. Ayon sa data from Comelec, more than 61 million Filipinos ang registered voters for the midterm elections na ginanap last May 13, 2019. Senior citizen voters pa rin ang pinakamarami with more than 9 million registered voters, followed by the 25 to 29-year-old registered voters na umabot sa more than 8 million. Mas mataas ang bilang na ito as compared to the May 2016 national, local, and ARMM elections kung saan more than 54 million lang ang registered voters sa buong bansa. Pero ang pinakamarami naman dito ay ang registered voters aged 20 to 24 years old na umabot ng almost 8 million. According to Jimenez, doing the pinky promise is not enough. It's also very important to understand that it's not registration is simply the start of your social responsibility, of your civic responsibility. It doesn't really change anything if all you did is register. So the pinky promise should not be considered as just for registration. It's a pinky promise to effect change in society starting from within yourself. The Impact Leadership Group believes that there is power in engaging the youth. Parang sila sinasabi na woke generation, na very dynamic, very critical, very vocal on different issues. So parang we want to harness that potential para mag-translate into concrete action. We want na from that pledge is na mag-materialize talaga yon na bumoto talaga sila next elections and bumoto ng tama. The youth are engaged, the youth are very energetic, very mobilized. The challenge that remains now is, of course, where do you put all of that energy? How do you channel that energy for the good of the country? All Philippine citizens who are at least 18 years old and who have resided in the country for at least 1 year ang pwedeng mag-register as a voter. Meanwhile, at least 6 months naman ang required residency period mo sa lugar kung saan ka boboto para makapagparehistro. The Constitution guarantees every Filipino citizen the right to vote. Kaya sabi nga, i-exercise ito ng tama, #PinkyPromise. I am MJ Geronimo and I stand for truth. Baka di nyo natatanong, anniversary ng Comelec ngayon. Makakausap natin ang trending na si Comelec Commissioner Rowena Guanzon. Narito ang kanyang mga diretsahang sagot sa mga patutsada ni Ronald Cardema laban sa kanya. Commissioner, ano po ang pakiramdam nyo na kayo ang nasa sentro ngayon itong controversy involving Ronald Cardema of the Duterte Youth Party List? Well, this attack of Cardema has just increased my Twitter followers to 11,500. And I think it's getting to be funnier and funnier, but it's not funny to my fathers. That's why I had to answer all of his accusations. First, sinabi niya, nag-usap daw sila nung isang congresswoman na bibigay siya ng 2 million. Tapos, dinisqualify ko pa rin siya. Ngayon naman, sa unang hirit, sabi niya, nagbigay talaga siya ng 2 million. Pero dinisqualify ko pa rin siya. Ano ba talaga? Nagbigay ka ba talaga o hindi? Ha? Because just attempting to bribe a commissioner is already a very grave offense. No? So if that is his basis sa impeachment complaint niya, ay good luck. He is welcome. Speaking of bribes, isa pa sa kanyang accusations is you tried to ask his favor para may ma-appoint na isang RTC judge. I don't even know him, you know. He was nothing, and then he created this personality out of this anti-communist stance. So he was able to raise funds for their campaign. Bakit ngayon niya lang sinasabi ito na disqualified na siya? Di ba? Sana kung talagang naninindigan siya para sa malinis na, what do you call this? Governance. Oh. Dapat dininounce niya na ako noon pa. Awayin niya ang commissioner ng Comelec tapos nyaw-nyaw, cry-cry, di siya ng tabang dyan sa presidente. Siyempre sinabihan siya ng Malacanang, why do you drag us into your fights with Commissioner Guanzon?
He's threatening to name a certain congresswoman. Go ahead. You know, I told him already over several interviews. Name him, name her, name all of them. Para talagang malaman natin kung nagsasabi siya ng totoo. Because, obvious na ba yung sinungaling siya? Kung nagbigay pala siya ng 2 million, tapos dinikyo ko pa rin siya, di tanga siya, di ba? It's stupid. S-T-U-P-I-D, stupid, di ba? That's not my problem if he gave 2 million and I still disqualified him. It means hindi kami nag-usap. It means I did not agree. It means I didn't even hear of this guy. So what is he talking about? An impeachable offense. He will face 100 libel suits in Negros and a few damage suits because my family is quite aggrieved. Ang tanong ng marami, in the first place, bakit ba na-approve yung Registration. Duterte Youth Party List? January daw yung mga text-text niya. Pinatingnan ko eh. January, NYC chair pa siya. He's already engaging in political activities. Abay, graft and corruption, bawal yan ah. Pero yung age daw ng mga nominees, andun naman sa kanilang registration. So if it's about the age of the nominees... No, when they registered and submitted the list, the number 1 nominee was his wife. She was 29 years old. Ganid siya. Greedy. Day before elections, pinalitan niya. To which I objected. I said, no. Alam mo kasi hindi naman naiintindihan yung mga proseso dito. Kumuha na siya ng magaling na abogado. Kaysa kiyaw-kiyaw ng kiyaw-kiyaw, hindi mo pala naiintindihan ang rules dito eh. Nag-appeal siya ng DQ namin. Tapos nagsabit siya uli ng another list. Siya pa rin ang number 1 sa list. Ano ba talaga? Which part of DQ don't you understand? Kadema. DQ. Di ba? Dali-dali nun. Ano po yung future ngayon ng Duterte Youth Party List? Kung sila ay nanalo sa election, hindi naman po disqualified sila from holding a seat. Well, O there's depende going to pa. be another petition, I'm sure, to cancel the registration because of what he's doing now. He's now violating the law. Is it not? May youth ba 34 years old? Sa Party List Act, 25 to 30 lang. Baka dugyot. Hindi youth. Dugyot ka na. Hindi ka na youth, Cardema. Kaya, tumigil ka na. Mag-file ka na ng impeachment complaint mo. Sabi po niya, ma'am, kahit hindi siya makaupo, Ay, alam naman niya, hindi siya makaupo eh. kahit daw hindi siya makaupo, hindi daw niya kayo titigilan. Ay, di wag niya ako tigilan. Mas marami naman akong pera sa kanya. Hindi siya namin titigilan dahil nagalit na yung tatay ko. Sabi ng tatay ko, 2 million? What is this 2 million? Nainsulto yung tatay ko asindero. I don't want him to look like a victim here. Victim ba yan? Siya to nagtitreat na harm o papatayin niya ako, mga pamangkin ko. Yung taong nagbabribe ng commissioner, hindi yan victim. Corrupt yan. Yan ang mga taong hindi dapat nakaupo sa pwesto. Hanggang ganito na lang ba ito? Hanggang world war na lang ba ito? O may plano ba kayo? He should challenge me to a duel. He is going to suffer for the rest of his life. We will sue him. He will go bankrupt defending himself from all these lawsuits. Ano po yung kakaso niyo sa kanya? Ang kadami. Ngayon pa lang, gusto ko na siya iparesto dyan. Unjust vexation na yung ginagawa niya. He says that his wife is already having some threatened abortion in the hospital. Is it my fault? Your wife should blame you? Dapat kongresuma na siya ngayon. Pinalitan mo pa kasi ganid ka. Mayor na ako ng Warlord City. 1 taong gulang pa lang siya. Tapos sabihin niya, he bribed me with 2 million. Tanong mama na ito. Gawin mo naman 200 million, baka tanggapin ko yan. Grade 1 pa lang ako. Nagme-Mercedes-Benz na ako papuntang Cadiz West Elementary School. May mga tumitingin po dun sa nangyayari dito at nadidisillusion dun sa party list system kasi raw kung sino-sino lang naman ang Dapat. tumatakbo. Dapat talaga i-reform nila yan. Dapat i-amend nila yan.
Are you threatened at all sa mga sinasabi po ni Mr. Ronald Cardema? Are you concerned about your position? I'm concerned about my safety, of course. I bought a new gun because of this. If you harm my family, I'm quite capable of killing somebody. Hindi naman kami kriminal, pero matagal na kami sa politika. Siguro po, I'm just curious, meron pa bang chance na magkabati po kayo? Ba't kami magkabati? I don't even know him. Kung meron po ba siyang pwedeng gawin para humingi ng... Pag siya papakita sa akin, baka suntukin ko siya. So wala po, walang chance. No way! I don't want anybody calling me up, intervening for this guy, okay? Am I concerned about my position? I'm going to be retiring in a few years. You think I will just tiklop dahil si Cardema says malapit siya sa presidente? Eh di mag-impeachment complete nga siya. Yun nga sabi sa kanya ni Secretary Panelo. Eh, patapos na ito. Kita mo, sabi niya, kahit na hindi na ako makaupo, eh talaga hindi naman siya makaupo. Basta lang daw, hindi daw niya ako titigilan. Dapat daw makulong ako. Ay, sino bang makukulong dapat? Diba siya? Dapat nga makulong na siya if I complained, if I had him arrested for unjust fixation. Eh. He's lying, overaged, trying hard, pretender. That's what he is. Commissioner, thank you so much for your time. Thank you. Thank you, Mr. Raul. Salamat po. Hindi pa man ang pagdedebatihan sa plenaryo, no chance na agad ang hatol ni Senate President Tito Soto sa pagsulong ng SOGIE Bill sa Senado. In a message to reporters, sinabi ni Soto na pwede silang magpasa ng anti-discrimination bill pero hindi nakafocus sa LGBTQ community o lesbian, gay, bisexual, transgender, and queers. Ang Sexual Orientation and Gender Identity and Expression or SOGIE Bill daw ay posibleng maging hadlang sa religious freedom. Hindi naman malinaw kung bakit ito magiging balakid sa kalayaan ng pananampalataya ng iba. Uminit ang usapin sa pagpasa sa panukala kasunod ng pagbabawal sa isang transgender woman na gumamit ng CR ng mga babae at pagposas pa sa kanya. At least 4 senators expressed support for the bill: Laila de Lima, Bongo, Risa Ontiveros, and Amy Marcos. May isang araw pa tayo ng pasok at balitaan, kaya kita-kits bukas. I'm Ato Maralio together with Richard Hidarian and Joy Spring. Stand with us, stand for truth.